Mamimingwit tayo mga kachoy. May maganda rin itong gibitan. Kaya si tatay nakarami ng mga kachoy. Tingnan natin mga kachoy. Mga original yan, boss? Oo. Mga ano, hindi sa Arroyo? Sana ka! Ay, shout out daw. Ayan. Mga taga saan ka, te? Taga ano? Taga Katmon. Ayun, shout out sa mga taga Katmon. Yan mga kachoy, sit up tayo, sit up. Yan sila, ano, mga taga Katmon pala sila. Mga kachoy, ayaw ano, pansinin yung pain natin, bulate. Ano pala dito pinapain nila, yung ano, lumot daw, lumot. So, kukuha tayo ng ano, lumot mga kachoy, kukuha tayo yung lumot. Try natin yung lumot mga kachoy. Hindi pinansin tong bulate natin mga kachoy. Oh no! Kinakagat ata pre ha. Uy, pre kinakagat. Oh. Nakaisa na tayo mga toy. Taba. You know. Nakakuha tayo mga toy oh. Huli lang dito yan. Oh, lumot lang pain. Ganyan lang. Oo. Kapagat. Lumot. Oh, lumot lang. Puro ano pa, puro original. Original natin. Ito pa, huli lahat sa ito? Dito? Meron po. Sa ano, Arroyo yung iba. Yes. Lalagyan natin pre. Ganda ng area mga kasi, tingnan mo. You know. May nagdadala doon sa dulo. You know. A few moments later. Mga toy, masyadong maagos doon. Dito kami sa ano, dito lang din sa halos katapat lang din. Yun. Yan. Mahirap mga toy yung ano, pisto ng camera kaya ano lang. Ganyan-ganyan lang tayo. Dahil ba naman ang area natin mga toy? Barangay Tumana. Tumana, Valenzuela. Yun, shoutout nga pala sa mga anglers dito mga toy. Ito, nakaisa pa lang. Malungkot yung kumpare ko mga toy kasi nakakaisa pa lang kami. Oh no! Ay, shoutout nga pala sa ano, sa mga taga Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija to mga toy, si Jason Buray. Yun, thank you sa pagsama pare. Sinamahan niya ako dito mga toy sa may ano, ilog. So galing sa kanila sa may Muson pre no? Muson ba? Kasi Del Monte, Bulacan. Yan sa Muson. Papunta dito sa may ilog mga kasi siguro mga 15 minutes pa pre o 20 minutes. 15 minutes bago makarating dito sa may ilog. Mga kasi yun. Pinapakain niya raw sa ano, sa baboy yung jello fish na maliliit. Ay, dadagkapin nyo lang. Alaga lang. Alalagain. Uy, kinakagat. Yun na yan pre. Sige ata, ano yung pre, video kita. Wala. Kinagat diba? Oh no! Kagatin mo na. Nahiya ka pa. Yo, yan masisipag nating mga farmers. Tapos yun, may nagdadala dun sa dulo mga kasi. Yun o. Pag natuto na tayo magdala mga kasi, babalikan natin dito. Nakaisa pa lang mga kasi. Matagal-tagal din nasundan ah. Dumayo pa ng Bulacan. O yan, nakakuha siya. Buti pa yun, nakakuha sa ul. Pre, maglagay kaya tayo ng ano, 2 piso. Mag-wish tayo. No. Yun ang turo ni ano eh, ni Kurt. Mag-wish daw para may makuha. Sigurado ito ate, may pangulam kasi kahit itong isa lang, hindi madagdagan itong isa kong mga katoy. Sigurado mamaya, bili na lang akong gulay. Bibili tayo ng gulay dito sa mga natin. May sipag nating mga farmers dito sa may Valenzuela. Dami na namin dito mga katoy. Pero, ililira na kami dito. Mainit na mga katoy, nakaisa pa lang din.
Di na nadagdagan. May medyo may dalatang ano to si Katoy natin na Jason eh. May dalang somethings kaya di tayo nakakakuha. May balat ata sa puwit na. Mukhang hinuli. Eh! Yun! Yun, nadagdagan. Katoy! Woo! Ayari din! Ayari! Dalawa na! Ibang klase ito pa yan. Oh? Kakaiba tong ano to ah. Bang aquarium yun eh. Oh. Ibang klase. Ba't ganito ang tilapia? Naiiba. Uy! Oh. Siyempre oh. Ayos to. Sunbathing oh. Ah, tayo. Dito ba taga ng ilang ng 5 minuto? Nahuli kayo? Matagal rin boss. Ako nga, 2 oras na. 2 tilapia rin. Yan, okay na to. Magigitin pa pala. 2 na. May pangsahog na mga toy. Spitsay. Mga toy, iwanan natin sila mga toy. Uwi na tayo mga toy. Nakadalawa lang kami. Bili na lang ang gulay dito. Pangsahog na lang. Yun. Salamat mga toy sa ano, pagsama ulit sa fishing adventures natin dito sa may Bulacan. Sa may Valenzuela, Bulacan. May mga anglers. Mga anglers ng Valenzuela. Kalimutan doon tubig. Uwi na tayo pare. Wala kayo sa shoutout. Wala. Uwi na natin, nakadalawa lang kami. Bili na lang kami ng ano, gulay. Pichay. So kung ano man yung meron dito, upo siguro. Yung mga isda oh. Ito sa ano oh. 50 lang po. Sir, ito yung talagang tulo natin, yung haba. Ang dami yung mga katuyo. 50 po. Ano po? 50 po isang ano, Opo. electric pan. Pero yung lagyanan ha. Ayan. Ayan. Ito po. 20 lang po. Ah, yeah, ito tayo kasi may pangsahog na tayo. Ito yung daming ano, panila niya ito. Pichay. Dadalo tayo. Uy, ako po. Kuya. Okay. Magkano po tayo? 35 na lang. Ha? 35 na lang. Isang piraso? Oo, tagal na nun ni Sally nung nakaraan. Mahal pala yan. Nag-vlog ba naman yung lalaki? Ang mahal lang upo nila dito mga Tatlo 100. tatlo wala. Daing po, sa katuyo. 50 90 na lang lang, po. eh. Dalawa 80. Tayo mati ng upo. Maganda. Patawad tayo ng 5 piso. Salamat kay ate. Ano Dalawa pa na niyo? po. Valentine. Judy. Yun, salamat ate Joby. May discount kami 5 piso. Ayos. Salamat sa inyo. Sino? Oh, Kunin mo na yung motor, tayo kita rito. 2 tilapia, may pangsahog na. Ayun na lang kita. Tawad tayo mga katoy kay ate Joby. Pichay. Tapos dala ni parang Jason yung ano mga katoy. Yung upo. Yung mga katoy, maraming pitsayan dito. Mga katoy, oh. Puro pichay. Yun oh. Wow, shoutout kay Kuya Masipag. Oh, daming pichay mga katoy. Kaya medyo mura dito talaga. Isang tumpok mga katoy, 20 lang. Kaya dapat talaga maging masipag lang mga katoy. Kalokohan yung ano, yung walang kinakain. Magugutom ka dito pagka di ka masipag din sa probinsya mga katoy. Probinsya na pala to mga katoy kasi Bulacan to. Pagka magutom ka dito, kasalanan mo na yan. Di na kasalanan ng gobyerno yan. Ganun lang yan eh. Kasi unang-una magsipag ka lang, magtanim-tanim ka lang dito sa mga gilid-gilid nito mga tayo. Kamote. Ah, sus. Kamuting kahoy, yun oh. Panalo. A few moments later. Mga katoy, dito na kami sa bahay ni Pari Jason. Luluto kami mga katoy bago umuwi yung bahay. Ang daming alaga niya yung dito mga katoy. Ang daming alaga. Ang dami rin. Mahilig din pala itong mag-aalaga. Oo. May mga lovebird. Mga katoy. Yun ang ganda mga katoy. Ayun, lovebird. Oh.
Nabibilad. Huwag ka dyan, Brad. Baka matsugi ka. Dito ka muna. Yan. Dito. Ang dami. Yun o, may lovebird pa dito. Yan o, bantam? Bantam ba yun? Sirama? Sirama pala mga toy. Yun o, may 45 days din. Ayun o, ang cute ng isa. Yun o, ayos ah. Ang liliit. Bantam. Ang cute ng isa. Ang liit, no? Yan yung asawa. Nagbibenta ka niyan, pre? Ah, binibenta mo din pala. Ayun. Ay, may itlog pa dito. Ay, may itlog doon, mga toy. Sa bantam. Luto muna kayo, mga toy. Tawag na lang namin yung isda. Ang isa ko lang. Prito natin, tapos ano. Yan na, mga toy, oh. Tama-tama, mga toy. Wala yung girlfriend ni Pare Jason. Dalawa lang nahuli namin. Tig-isa lang din kami. Ang isda. Yay! Ibang klase ito mga tayo. Buhay pa kahit ano lang. Ito yung panghiwaw. Marunong ka pala magluto, pre? Oo. Natuto ako nang iniwan ako eh. Kailangan mo kasi susulo ka lang eh. Ito mga tayo. Dalawa tig-isa lang kami. Puro original, pre. Kasi itong isa, ano ba, pudog. Ano? Ano yun? Ila. Ang ganda. Ibang klase oh. Kukrrrr! Ano yun sa kabila? Uy. Ah, yun. Naglalabing-labing sila. Niligawan niya. Niligawan niya pa rin. Eh, naglilimlim na yan eh. Eh, sabik siya eh. Ay, inaano siya. Kung ba parang Mana sa nilalambing. Sa mo. Nagmana. Saan nagmana, pre? Sa mo. Namalambing. Walang. Cuts and cook tayo. Yung mga ate, ito lang magprito ng tilapia. Nag-tutorial pa. Oh, yung ate, painitin mo muna yung kawali. Tapos ilagay na pag mainit, ilagay yung mantika. Tutorial pa. Pre, paano yan? Yung sa akin, patapos na. Mag-iiwa ka pa lang ng ano. Malabo na naman na. Yan. Yuhe. Wala, buti na lang pre, wala talaga yung ano mo dito. Buti na lang wala yung girlfriend mo. Kung nagkataon, kulang tong tilapia natin. Yun mga choy, oh. Oh! Arag ka lang eh. Uy! Kombinasyon niya mga choy, gulay tapos pinarito na tilapia. Yun. Parang si Boy Logro. Ano yan? Okay na yan. Sorry pa. Si pag talagang parang Jason ko ah. Ito, toasted. Mga ilang buwan na ba to? Ha? Ilang buwan na ba to sa rip mo? Kalahati. Oh no! Diba nga tayo? Yun o, ter-ter. Naku. Dadalawa na nga, nasunog pa. Okay na yan. Ang sarap. Ito sa panalo. Yung mga kachoy, ano? Pinirito na yung ter-ter. Pero ang sarap. Oh, ayos. Pechay na, sunod. Oo, pichay na. Hindi ka. Pichay na, pre. Mga pichay, oh. Matindi itong ship. Namana mo pala sa girlfriend mo yan. Yun, mga kasi, oh. Pinit na lang ni parang Jason na sa rip niya. Oh, dagdagan na mga kasi. Sarap to. Sus. Mga
Toy, luto na. Kanin na lang mga toy. Toy, kain po mga toy. Kain muna kayo mga toy. At sa gawawa, sa karagdagang oportunidad sa mga residente ng beneficiary communities. Isa po dito po yung ating tinatawag na ating 156 road project, which is 144 completed with 257 kilometers already completed, including 12 meters with 257 meters wide and long. Next slide. Napaalaga mo ata ng mga alaga mo Isang siya na. umat sa pagtataguyod ng isang pamunuan maasahan at may pananagutan. Mga prinsipyong sinulong ng administrasyon Duterte. Mr. President, nagsagawa tayo ng masusing investigasyon sa OPA at siniguro ang hanggang aksyon laban sa ating mga opisyal at empleyado masangkot sa mga kama-lumalyang gawain. Bunga ng pagbubuti ng OPA against corruption, ginawa rin ito ng Commission of Audit ng qualified opinion dahil sa maayos na presentasyon ng aming mga financial statements. Ito po yung pinaka-highest na qualification na operationalize ang public governance system. Kapre, sino iboboto mo, pre? Next slide, please. Sino Mr. iboboto mo? President, upang mas lalong mapabuti ang aming serbisyo, Hindi ka pa nakarehistro, labas ka. nagdaragan ito sa performance governance Paresto ka. system Ay, wala of na. United States. Pwede ba ba? Ay, wala na. Quality Management System or ISO certification. Wala pa ako bukante. Nagpapatupad ang Information System Strategic Plan 2019-2023 Harap. sa naprobado ng Ay, MIT wala. at pagbubuti ng aming business practice protocols and processes based on the directive of ARCAS on a registered website. gulay. Ang lahat ng ito ay sa paghahanda ng transformation ng OPA para maging Office of the President sa pamamagitan ng proposed second order Harap, mga kapatid. on factor. Next slide, please. Bilang tugon sa programa ng pamahalaan laban sa COVID-19, kabilang ng OPA na tumutulong sa National Task Force Against COVID-19 at National COVID-19 Vaccination Program. Mr. President, in a nutshell, your leadership has inspired us and enabled us to achieve this milestone. Since 2017, the country's peace process Happy has birthday nga pala kay tatay. stability in Magabi ba domestic kami? peace and order restoration. Despite the challenges brought about by the pandemic, the peace process in the country continues to be Happy birthday demanded. ako kagabi. The implementation of the Birthday peace ni agreement Tatay, is transforming former combatants Tatay and Sikyo. their families into peaceful and productive Happy birthday, Tatay citizens Sikyo. and conflict-affected communities to peaceful 91 years old na ako, communities. grabe. And the Duterte administration established a Lakas-lakas strong pa. foundation in implementation of the signed peace agreement for Yung nga lang, di na tayo kilala, no? to build upon and to stay the game Yung memory of niya peace, naman. particularly in Pero Mindanao. nakasandun pa rin. Mahal na Pangulo, nangangako po ang OPA na patuloy nitong tataguyo ang kapayapaan, pag-uunawaan at Kapatid, napangarap pa kayo mga kapatid, nagkagagulog ko eh. na makaloob ng pagsuntuang Lumat pagkapayapaan na ata. ay maispakutubaran. Pahinga muna mga toy, baka mamaya uwi na rin ako. For our cities and our first class Mga toy, bye-bye mga toy. are quite